Perang kape po. Ano po, back to back, saro lang po. Tapos, pwede, ano yun po yun? Mapapangkipitso. Ano man po, apat na 1 by 1, tapos apat man po na 2 by 2. Apat-apat. Pa ano na lang. Good morning, guys. Punta po ako ngayon sa eskwelahan ng aking panganay para mag-submit ng module. Naglakad lang ako, guys, kasi malapit lang naman. Mga 5 minutes lang. 5 to 7 minutes kung lalakarin. Kaya lakad lang. Sayang din ang pamasahe. Ayan po yung hospital dito sa amin. Ayan. Hospital. Municipal Hospital. Minsan, pag nagmamadali ako, guys, sumasakay ako ng tricycle. Tsaka pag sobrang init. Pero ngayon, hindi naman masyado nagmamadali, kaya mag-walking na muna para ma-exercise din. Daan ako dito sa shortcut. Pag niretso ko kasi yung kalsada doon, medyo malayo. Dito mas malapit. Ganda ng kulay ng mask. Para laba. Ganda ng mga nila, bakuran. Ang daming halaman. Presko sa mata. Ganda ng bakuran nila. Ang daming halaman. Green. Ayan, pabalik na ako, guys, kasi hindi na ako mabot sa school. Dumaan kasi ako sa bahay ng teacher ng anak ko. Nandoon na siya, nakauwi na. Tanghali na kasi, 11 na. Naglakad pa ako. Kaya siguro mga 11:13. Inabot ko na lang sa kanya sa bahay. Kaya hindi na ako maabot sa school.
Tinatapos ko lang po guys yung yung iniwan sa akin na photocopy. May lakad kasi kami. Sara muna kami guys kasi pupuntahan po kami. May lakad ang pamilya. May ground. Grounded. Anong sabi ng nanay ko? Anong sabi ng nanay ko? Bakit face mask ka? May face mask. Kunin mo na yan. Kasi galing ako dun sa tindahan. I love you, baby. Mama. Okay. Pati ko, anak. Pick upin mo na tayo. Diretso na tayo. Alam ko rin. Nasaan si Jess? Nasaan dyan? Ito ba? Hi, guys. Hi, guys. Hi guys. Ano ba kasi itong damit na ito, anak? Ba't paborito mo to? Kaya mag-speak ng Bisaya? Nope. Oh, kaintindi lang ako. Kaya mag-speak ng Ilocano? Eh, lalo na hindi. Bisaya. Ay wow. Anong kulay niya, Ate Jade? Violet? Basta ube. Oo. Pinakita sa inyo kung ano nasa loob? Hindi. Masakit. Hindi lang. Wait. Paano nga? No. Tingi. Pahawak lang. Joke lang. Grabe ito mga. Sasabi yung bahay. Charot. Anto. Tingi. Punta kami guys sa wedding anniversary ng kapatid ng asawa ko. Oh. Hindi mo na ano. Pwede yung silip. Kaya may bit-bit kaming Ano something. to surprise? Charot. Ay! Charot. Ano na ako na ito? Butas yung kilikili. Sabi na tayo ni Dave. Masama itong batang ito. Ba't ba kasi paborito itong damit na ito? Bigay mo dun sa pinsan mong parit. Ako nga, sisilipin ko nga. No! Ay, ano ba itong pagkakatali? Choo! Silipin na natin muna. Ay, quiet na. Sorry na po, mama. Silipin lang natin ko ano. Sorry na. Hey! Kung ano yung design. Ay, patawaran kita pa. Nilinis ni Jade. Ay! Wow! Ang cute. Pagkita natin sa kanila. Ako wag na baka masira na. Kita naman. Tutod ka pink na. Hindi, alam mo yung gusto ko, yung kulay. Kasi paborito kong kulay ang blue. Ang cute. Kirawat ng tao. Sana masarap. Sige, takpan. Yan, mas Jade, masarap. ito oh. Ay! Excel sila sa itsura. Look at that! Looks like a cake. Look at that! Ito yung laki. Okay. No! Tingnan natin, okay? No! No, oh my. Kita na tuloy yung mga velvels ko dyan. Thank you, Mama! Ay, naku pa. Lulutuin na lang natin yan para sa aso. May isda Yay! pala dyan. Nalinis ni Jade. Natahi na rin sa wakas! Teka. Ito lang ang sumugod sa camera. Ha? Diyan siya. Natuwa siya sa Nak, iwan ka na naman, Nak. Hindi sa age nila. Maiwan na naman si Wally. Sama ka? Ano? Sama ka? Sama ang baby namin? Hmm?
Ha? Wala, pumasok na sa ilong ko yung balahibo mo. Sama ikaw? Ha? Sama ikaw, baby? Ha? Galit ka? Ay, pinigaan talaga yung damit ko.